Hi guys, good evening to all. Magandang gabi. This is Mike Padua at nagbabalik ulit tayo sa ating weather analysis ngayong bagong linggo ng Oktubre. Ito po ang araw po ng Lunes hanggang Miyerkules, Oktubre 10 hanggang 12, 2022. At ito po ang Tagalog version. At umpisa natin ang update. Ito ang latest GraphSat na inisyu natin kanina. At kasalukuyan, binabantayan pa rin natin yung dalawang low pressure areas. Dalawa na lang po dahil po yung isa, si 96W, nalusaw na po siya. Ang ibang circulation niya ay pumunta dito kay 98W at yung iba naman ay dito kay 97W. At ngayon, binabantayan na unti-unting lumalapit po sa Hilagang Luzon. Kasalukuyan, nasa 300 kilometro po siya sa silangan ng Palanan ng Isabela. At ito po ay in-upgrade na po na posible maging bagyo mula sa low probability into medium probability or nasa 35 to 65% ang chances na magiging bagyo po ito sa loob ng 24 oras. But sa mga latest output na yun ng mga computer models, mukhang malabo po ito at medyo nahihirapan po siya dahil po nagkakaroon po ng malakas na upper level winds na pinupush yung kanyang circulation more to the north. Kaya yung southern semicircle niya, dito po sa may baba o southern quadrant ay medyo devoid of any or kulang po ng mga ulan o mga rain clouds. Okay? So si 98W na yon ay nandyan lang po sa may northeast of Bicol region at nag-enhance po ito ng konting hangin mula sa hilaga na umaabot po hanggang 40 km ang bugso. Na-record po natin yan kanina sa ating weather station dito po sa Typhoon 2000 headquarters sa Naga. Umabot po ng 41 kph yung bugso ng hangin mula sa hilaga. So wala naman po itong pangamba sa atin. Okay, mahangin lang po at maganda naman po ang panahon sa atin. May mga isolated rain showers and thunderstorms lamang po sa ibang areas po ng Kabikulan at sa silangan bahagi po ng Luzon. Samantala, habang nandito si 98W ay tamang-tama, mayroon pong malakas na high pressure po dito sa may central China na nagbuga po ng malakas na early arrival ng amihan, okay, o northeast monsoon. At ito po ay nagbibigay po ng malakas na gale force winds sa may mga isla po sa dulong Hilagang Luzon, kasama po ang Batanes, Babuyan Cove of Islands, Calayan Cove of Islands sa may northern Cagayan, at sa mga coastal areas po ng Ilocos Norte, coastal areas po ng Apayao, as well as northern Cagayan. So medyo maalan po dito at mapanganib po sa mga malilit na sasakyang pangdagat. Pwede umabot po hanggang 4 metro ang taas ng alon. Kasi po yung bugso ng hangin po ito dito sa coastal areas po ng extreme northern Luzon ay pwedeng umabot po ng 75 kph. So medyo 75 km po yan. Medyo malakas po yung hangin na yan. At palapit po sa tropical storm force winds ang lakas niya. Although dito po sa may Hilagang Luzon, lalo na sa extreme northern Luzon, yung kanyang hangin ay pwedeng umabot lang po ng 40. Kagaya po dito sa atin, sa Naga, ay medyo kagaya po dito sa amin, sa Naga at sa ibang areas ng Kabikulan, pumapalo po ng 30 hanggang 40 ang bugso ng hangin dahil po sa hilagang hangin o northerly winds. Okay? So yung shear line, medyo malayo naman po, dito lang sa may dulo ng sirkulasyon, nitong displaced circulation, ng LPA 98W. At napapansin niyo nakakabit pa rin ito sa monsoon trough all the way dito kay 97W. Itong si 97W, babantayin din natin ito dahil po may posibilidad na pupunta rin ito sa dulong Hilagang Luzon base po sa initial forecast tracks ng mga reliable computer models. Okay, so 97W for the next 24 hours ay mababa pa rin ang chance na maging bagyo po ito. But babantayin natin ito for possible development within the next couple of days. At dito po sa may dagat China, napapansin niyo meron pa rin ditong monsoon trough. Meron po ditong posibilidad na may mag-form na panibagong LPA. Posible siya maging 99W kung ito rin dito sa... Depende naman po kung 99W siya o 90W kasi po yung isang ulap po dito sa may east ni 97W, posible rin maging isang LPA.
So, either way, kung anong mauna, either 90W po ito, 99W. So, itong LPA na mag-form within the next few days, wala naman po itong pangamba sa ating lugar. Makaka-affecto lamang po dito sa may Calayan Island Group. At ito po ay tatak po tungo sa katibugang coastal world, katibugang dalampasigan po ng Vietnam. Ang ibang bagay po ng ating bansa ay perfect po ang panahon. Clear, deep blue skies, sunny weather, windy conditions. But sa ibang areas po ng Palawan, Visayas at Mindanao, may mga inaasahan po tayong mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. Okay, so iyan po ang ating latest sa pagbalik po sa pag-umpisa na po ng amihan. Although, sabihin natin early blow, kasi October pa lang na yon, usually at this time, transition period po. So, yan po ang situation na yung taon. At sa fast animation, nakita po ninyo na nandito na po yung possible center nitong si LPA 98W at dito naman po sa may west of Guam, nandito naman po ang center ni 97W at meron po pong isa dito na posible maging LPA soon at dito rin po sa may West Philippine Sea. So marami pong mga tinatawag natin mga maliliit na weather systems. Ito po ay mostly mga low pressure systems. Minsan po ang tawag po natin dyan mga bubwits, okay, kasi maliliit lang sila at hindi naman po sila nagka-create ng harm sa ating bansa. Although may mga ulan po na inaasahan sa dulong Hilagang Luzon at ibang parte po ng Hilagang Luzon dahil po sa paglakas po ng amihan at nagpe-penetrate po sa sirkulasyon ni 98W. Ito po ang zoom-in satellite animation mula sa windy.com. At nakita po ninyo na medyo may kumakapal po dito malapit sa kanyang center. Okay, yan po ang disorganized center ni 98W. At medyo hindi pa po siya mapanganib. Mga ulan lang po ang inaasahan na idadalhin po nitong system na ito sa dulong Hilaga at ibang parte po ng Hilagang Luzon. Okay? At ito naman po yung ating rainfall accumulation forecast. Umpisa natin yung accumulation forecast ng ulan for the next 24 hours hanggang bukas po ng hapon. Ang ulan ay nakakonsentrate po sa may coastal areas po ng Hilagang Cagayan. Yun din po sa may Apayao area at Hilagang coastal waters po ng Ilocos Norte. So, nandiyan po ang bulk ng ulan. The rest ay medyo okay naman po ang panahon. May mga maliliit na chances ng mga localized thunderstorms, lalo po sa may Mindanao at ibang portion po ng Visayas. Then, kung gawin natin 3-day ang forecast rainfall accumulation, nakita po ninyo na dito pa ng mga ulan sa Hilagang Luzon. At meron tayo nakitang bagong trail dito. Ito pong bagong trail na ito na yung posibilidad na may mag-form dito bagong LPA na patungo po sa may Vietnam. And then, itong LPA po dito, makikita ninyo, yung mga computer models, hanggang dito lang po siya. Hindi po siya halos kikilos hanggang yung kanyang ulap ay mag-dissipate. Ang iba, medyo lalapit po sa kabikulan but hindi pa po sure yan. Ito yung pinapakita niyan. Ang American model, K98W Invest kasi LPA pa lang po siya. So, ito yung kaninang 2 p.m. na ensemble at nakikita ninyo, mukhang bababa po siya papunta sa atin, sa kabikulan. But, kaya sinabi ko, hindi masyadong aktibo ang kanyang sirkulasyon. But, inasahan po natin, magkakaroon po yan ng mga possible isolated rain showers pag ito po ay tuloy-tuloy na bumaba hanggang Miyerkules ng hapon. So, that's the American model. Ang European model naman po, ito po yung tracking mula sa easterlywave.com. Nakita po niyo yung ensemble. So, ito po yung ensemble nitong si 98W. So, ito naman ay more to the west at baka dito na siya malulusaw. Kasi halos wala siyang kaulapan eh. Nasa taas po yung mga kaulapan niya. Dito po, posibleng may mag-form po dito panibago, which will be 99W or 90W. Depende kung mauna rin ito sa may east of Guam.
So, yan po ang babantayin natin. Ito naman po si 97W, another suspect ang medyo ang pinapagitan ng European model. Ito po ay patungo po sa dulong hilagang Luzon. Okay? So, gaganyan po ang kanyang tracking at biglang at baka magbigay rin ito ng patuloy na epekto po ng amihan dito po sa may pinakataas na portion po ng Pilipinas. Okay? So, yan po ang multiple weather systems na posibleng mabuo within the next few days, and yung current na yun, si 97 at 98W. And so far, yan muna po ang ating update. Cut short muna natin. At babalik daw tayo sa Miyerkules upang ibigay sa inyo pinaka-latest dito po sa mga low pressure systems. At kapag maging bagyo po ito bukas, papasok po tayo, magbibigay ng special coverage, okay, special update kung ano man bagyo pong mabubuo, okay, na posibleng maka-apekto po sa ating bansa. Again, ito ulit si Mike Padua. Good evening po ulit sa inyo lahat. Stay safe always. God bless. And see you again in the next few days.